Magandang umaga sa inyong lahat mga kapatid. Welcome back again to my channel, ano. So for today's video ay ipagpatuloy natin sa pag-update itong NLEX SLEX connector mga kapatid, ano. So samahan niyo ako mga kapatid. Tara, let's. Ayan mga kapatid, nandito tayo ngayon sa Solis mga kapatid, ano, Solis Street. Pupunta dito tayo mag-umpisa at pupunta tayo na hanggang Blooming Street. Noong isang araw, binibideo natin dun sa may C3 hanggang ano lang tayo mga kapatid, ano, dito Hermosa. So ginabi na tayo nun, kaya ngayon ipagpatuloy natin. Ito na po yung improvement ngayon mga kapatid. Ito may mga perhead na po, no, dito sa Solis. Ayan, naikot na nila yung perhead nila. Ayan. So ayan, nakikita nyo naman, ano, napakalaki ng pagbabago mga kapatid, no. Diyan sa unahan meron na ring nabuhusan na, halos lahat may perhead na, no. Ay maliban lang dito sa isa na gagawaan pa lang nila ng perhead mga kapatid. Ayan, bubuhusan pa lang. So magagawa pa sila ng rebar. Ayan mga kapatid, ano, ayan, no. So girder na lang ang kulang para matapos na nila. Ayan, para mabuhusan na girder at saka steel deck, tapos buhos na. Ayan, tapos na. So nakikita mo niya naman ang mga bahay dito sa kabilang gilid mga kapatid, itong sa kaliwa natin. Ayan, so ayan, hindi na sila matatanggal dahil hindi sila na tatamaan ng poste. Maliban lang kung ang bahay nyo ay natatapatan ng poste, ayun, talagang matatanggal ang mga bahay nyo. So pagdating naman dito sa may gilid ng PNR talaga, yung mga bahay na nakatayo dito sa may gilid, sa gitna, yun talaga, obligasyong tatanggalin talaga yun dahil yan ang tinatamaan ng poste. Ayan, gaya nito, yan, yung poste na yan. So dito pa rin tayo sa Solis mga kapatid, ano. Ayan, meron ang nabuhusan. Tingnan natin sa unahan, dyan sa may papuntang Abad Santos, para makita natin. Kasi dati ang perhead nila hindi pa na naikot eh. So ngayon dito puro nakaikot na. So titingnan natin doon. So ayan ang mga kapatid, nakita nyo. So meron ng buhos. Ayan. So dito kabila, bubuhusan pa lang pala. Tapos din dito ganun din ito. Talagang patato ng mga steel deck. Yan, yan, bubuhusan pa lang nila to. Ayan, kita mo. Ito na po yung update dito sa may bandang Solis mga kapatid. Ayan, o. Ayan, naiikot na rin nila ang perhead. Then sa pangalawa, hindi pa, iikot pa lang. Ayan, meron pang dalawang iikot, no. Tapos yung pangatlo, yun, naiikot na rin. Marami na rin ang pagbabago dito mga kapatid. Samantalang dati nung kinuha na natin to, puro aro pa lang, column pa lang, ano, nilalagyan pa lang nila ng mga perhead, bubuhusan pa lang. Nag-set up pa lang sila ng mga scaffolding. Pero ngayon, ayan, so malapit-lapit na rin talaga. So, ayan mga kapatid, puspusan ang ginagawa kayo dito sa may malapit sa Solis mga kapatid. Dito pa rin tayo sa may New Antipolo Street. Yan, kikita mo yung mga heavy equipment. Yan po yung mga nag-aangat itong mga girder mga kapatid. Yan. Tapos yung sa baba naman, di ko alam ang tawag yan, yung maliit na ano dyan, mga heavy equipment. Di ko alam kung saan yan. Yung sinasakyan lang ng tao siguro, na para kung may aayusin lang sa taas. Ayan. Saka yung isa naman, ayan, yung sa kabila. Pagdating naman dito mga kapatid, ayan, meron din yung mga nabubuhat ng mga rebar. Ayan, gaya nun, yung mga equipment ito hindi pa naikot. So marami nang nagawa dito mga kapatid, ano, na perhead. Almost ano na ikot na nila. May iba pa na hindi.
Pagdating naman sa unahan, may nakita tayo doon sa unahan na hindi pa nalagyan ng ano, ng pier head ano. So ayan, pupuntahan din natin bahay dito sir. Matatanggal ba to dito? Hindi. Pero ito hindi na ito matatanggal yung mga dito. Ayan, kumbaga kung saan lang yung matatama ng poste. Oo. Sa bandang dulo meron doon. Sa ano? House 65. Pier 65 at saka Yung papunta na doon sa mga... at saka pati doon dito sa may ano, yung may Espanya, marami din diyan, no? Oo. Kaya nag-update sa akin kung yung sabi niya, yung kabila daw mga both side na mga bahay, kung posible ba daw matatanggal. So, yung mga ganito, gaya sa kaila, okay na yan, hindi na sila ano na yan. Ito, di ba gagawing highway to? O ganito lang to? Service road. Service road lang nito, hindi siya highway. So, ayan, malinaw na malinaw mga kapatid, ano? So, hindi talaga pala ito gagawing highway, ano lang, yung service road lang. So, yun ang paliwanag ni sir. Anong pangalan natin, sir? Ricardo Alicandon. Okay. So, maraming salamat sa sir. Yung mga bakal lang. Okay. Ito mga kapatid, ito ngayon nagbubuhat ng mga bakal mga kapatid, itong crane. Ayan. Ito yung heavy equipment mga kapatid na nagbubuhat ng mga girder. So ngayon, anong ini-install ngayon yan? Ayun na, ano lang. Yung kinarga niyan. Mababa dito sa kabila. Saan? Yung ano lang? Ayun, lalabas na yan? Oo, lalabas yan. Ayan mga kapatid, itong crane ano, lalabas at magbubuhat tayo ito ng mga bakal. Ayan mga kapatid, no? Ayan, crane na yan. So, magbubuhat na ito ng mga bakal mga kapatid para sa gagawin pier head. Ayan, yung isang poste na yan. Ayan, magbubuhat ng bakal yung mga kapatid gawing pier head. Ayan, ito po ay crane mga kapatid, ano. Ayan. Dito halos may mga ano na mga kapatid, may mga pier head na. Ayan. So ayan. So kung ang bahay niyo mga kapatid dito sa side na ito, so hindi na ito matatanggal kasi dito siya matatamaan ng poste. Ayan. Uulitin ko lang yung mga matatamaan lang ng poste ng bahay ang matatanggal lang po. Pero itong dito banda din diyan sa may malapit sa Espanya, ayan, medyo marami atang matatanggal diyan dahil meron diyang entry point at saka exit point Kaya malas yun lang kung kayo ay matapatan ng pagtatayo ng poste. Ayan mga kapatid, dito pa rin tayo sa may New Antipolo, ano? Malapit tayo dito sa may Abad Santos. Ayan, nakikita nyo naman, ano? Medyo buo na rin. Ayan, buo na yung pier head nya, nabuhusan na. Ayan. So ito po yung ano mga kapatid, ano, yung Abad Santos. Ayan. Ayan yung dumadaan yung PNR. Ayan, marami na rin talagang nalalagyan ng pier head dito mga kapatid.
Ayan po sa kabila yung Abad Santos. Pupunta natin yan. Yung sa dulo niyan, Blooming Treat na mga kapatid ha. Yan. So yan, katawid tayo dito sa may Abad Santos ano. So dito tayo sa New Antipolo pa rin mga kapatid ha. Binabaybay natin. Ito pa rin. Ayan, mas marami na ring perhid ang nagawa mga kapatid ano. Ayan. So itong dalawa na lang hindi pa naikot. Ito. Pero may buhos na yung mga kapatid. Yung sa unahan marami na natatanggal. Ito may isang rebar pa rito mga kapatid na hindi pa siya no. Dito rin siguro sa tapat niya yan ilalagay. Yan sa ilaw Yan. So ibig sabihin may isang poste pang ilalagay dito. Sa Plandilim. Yan, pupunta natin. Ay, yung unahan niya mga kapatid, Blooming Treat Station na yan ha. Yan. So ayan dito mga kapatid, ito kinakalasan nila yung scaffolding mga kapatid. Yan, tinatanggal na nila. So ayan, sa taas natatanggal na ng mga scaffolding. Laki na rin ng pagbabago mga kapatid na. Kasi nung una nasa kabila tayo nagbablog noon wala pang mga perhead yan. Ngayon kompleto na, meron pang isa ito, yung isa na hindi nalagyan ng perhead. Tapos yung trib na nilalagyan ng kinukuha nila ng tubig mga kapatid pag sila nagbubuhos. Yan. Yung bakal mga kapatid yung mga nakatayo, ayan, yung trib ang tawag dyan. Yan, tatanggalin nila yung mga so may isang poste na lang na hindi pa nalalagyan ng perhead. Ngayon inuumpisahan na nila, nilalagyan nila ng scaffolding para lalagyan ng perhead mga kapatid. So gaya dito mga kapatid, wala na, tinanggal na nila yung mga scaffolding. Yan, dito rin yan, tanggal na rin ang scaffolding dito mga kapatid. Yan. So ayan mga kapatid, itong crane na mga kapatid ayan, nagbubuhat na rin ito So nakikita nyo naman mga kapatid, ayan, nabubuhusan na rin nila. Ayan, meron ng mga perhead and then girder at saka buhusan lang ata ang kulang. Ayan mga kapatid, kikita nyo. Kanina doon tayo sa dulo mga kapatid Ayan. Doon tayo dito pa rin tayo sa may New Antipolo Tapos yung tinutukan ng camera natin kanina doon sa may unahan, malapit sa may Abad Santos. Ayan. Dito may mga perhead na rin. Ayan, buhusan lang ang kulang yan. Nabuhusan na ba yan, sir? Nabuhusan na ba yan ganyan? Nabuhusan na. nabuhusan na. May buhos na yan. Ay mga kapatid, may buhos na rin pala yan. So, akala yung mga ano niya, yung ba may awang pa, ano yun? Wala yun. Yan, buhusan pa. Pero yung sa gitna niya, buhos na yan. Yan pala, buhos na pala mga kapatid. So, ulit pa yan ang gano'n ng pinakamataas yun, ang pinakamataas yung sa Blooming Treat. Ayan yung pinakamataas ito, yung ano? Yung steel box girder na hindi kabit yan ito. Hanggang dito, yung steel, ano tawag doon? Steel box? Steel box girder. Steel box girder ang ikakabit kasi mas mataas kasi ano? Ayan, dyan yung kapatid, ito yung mataas na ano? Tatawid siya sa bubong ng ano, ng LRT1. Ayan, dito yung natapatan ng camera natin, yan yung station ng LRT1 mga kapatid. Sobrang taas nga talaga naman, ayan o. Ayan, so meron dalawang poste na hindi pa nalagyan ng perhead. Ayan, yung isa inumpisa na nila. So ayan. Ayan si sir. Yung foreman. Ayan.
Anong gagawin nito ngayon? Iusog na namin yung steel box girder para Ito yung steel box. para lumabas. Okay. Steel box girder palang tawag ito mga kapatid. So dito ngayon ilalagay nila yan. Ayan. Ma'am, ano oras daw po yung mababa yung girder? Ayan, hanggang dito. Ayan, diretso yan. Tawid. Girder. Sobrang taas itong poste mga kapatid. Ayan. So yan mga kapatid, nakapwesto tayo ngayon dito sa may sa may istasyon ng Blumentritt, station LRT1 station sa Blumentritt. Dito tayo ngayon, Ayan, nakikita nyo naman mga kapatid. So sa unahan meron na siyang buhos na mga kapatid, So dito na lang sa may tatlong na yan, per head pala, wala pala siyang girder, Ayan. So pagdating dito sa pinaka mga kapatid, ito ata pinakamataas na to. So ang gagawin na ata dito, yung ilalagay nila yung steel box girder ang ginagawa nito. Ayan, gaya mataas na yan. Yan, steel box girder na ang ilalagay nila dyan mga kapatid. Hindi na yung puro buho semento. Kasi sa kabila ganun din. Ang ilalagay nila yon yung mga steel box girder. Ayan. Mga kapatid. Yan po yan ang istasyon ng PNR sa may Blumentritt. Tapos dito tayo sa taas ng istasyon ng LRT1 Blumentritt mga kapatid. Ayan, kikita mo yung crane na mga nagbubuhat ng mga bakal. Ayan, gaya nyan. Yung iba yung mga bakal na yung binubuhat yan. Dito, pa lang, butas pa lang So, lalagyan pa lang nila ng rebar. Ayan, dito yan mga kapatid, sa may malapit lang yan sa may Blumentritt, sa may station LRT1. So ito may mga buhos na. Ayan. Ito ginagawa pala ito dati. Ang yung per head niya ngayon tinatanggalan na ng mga scaffolding. Ayan, ganoon din yan dati. Dinadaanan natin to, puro naka scaffolding pa. Pero ngayon may mga girder na, saka na rin, nakabuhos na. So ito na yung diretso yun sa mga kapatid, yung dulo nito yung may laon-laan na mga kapatid, ayan, diretso. So hanggang dito lang yung video natin mga kapatid, kung nagustuhan nyo, bigyan nyo ako ng like, share, comment. At sa mga bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe na kayo para ma-notify kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa inyo mga kapatid. Babus!